dumating na po. So, in-order ko po ito galing Lazada. Buksan po natin. Hindi ako marunong magbukas. Tingnan ko po kung tingnan po natin kung maganda po ba siya. Wala siyang cover na dumating, wala siyang plastic ng Lazada. Ganito lang siya na dumating. So no guys, kung makikita nyo po guys, airsoft to guys, airsoft. Hindi po to baril. Hindi po to baril, airsoft po to. Airsoft gun. Laruan. Okay. Baliktad. I-review po natin to. Wala siyang kasamang bala. Ito po siya, no. Mabigat po siya, parang totoo siya. Ito po siya. Bakal siya, mabigat. Mabigat po yung magazine niya. Bakal. Hindi siya bakal, aluminum. Pero kaso nga lang, wala siyang kasamang bala. Ito, aluminum po to. Aluminum. Ito lang po yung plastic. Saka to, plastic. Saka mayroon din siyang ano, bubol yung ano niya, hammer. Po, no? Mukhang okay naman po siya. Mukhang maganda. Maganda tong magazine niya. Bakal. Tapos i-try natin. Pero may bala po ako, may extra bala po ako dito. Try ko po kung malakas siya. Bumili po ako nito guys para ano lang, libangan ko lang. Mag target. Saka pang ano ko rin, pang target ko rin sa mga pusang kumakain ng, kasi may pusa po dito kumakain ng tatakbo ng ng sisiw. Hindi naman to ipapatay ng pusa. Medyo may lang naman to. Masasaktan lang sila ng konti. Hindi ko naman sila papatamaan sa ulo o sa mga ano lang, yung tatakutin ko lang naman sila. Kaya po guys, testing natin kung gaano siya kalakas. O, ayan po yung karton. Testing po natin na targetin. Po. Medyo malakas din siya, no? Nabubutas niya yung karton.
Okay naman po siya. Ayan po yung mga tinamaan niya, oh. Yung iba hindi po tumagos, pero yung iba tumagos. Oh, kabila. Ito yung mga bala niya. Medyo hindi po siya malakas guys, pero sakto lang. Ayan, nakakabutas din ng ano, karton. Yan po, spring type po siya. Itong airsoft na po to is spring type. Malakas din siya, mas malakas lang sa ano, sa pellet gun, mas malakas sa pellet gun. Ito, bakal, maganda po siya. Nabigat po siya, parang yung totoo lang, totoong baril, parang totoong baril talaga siya. Pwedeng pang display. Bakal yung magazine. Ay alloy pala yung magazine niya. So kaso nga lang wala siyang kasamang bala. Kung mag-order kayo, mag-order na rin kayo ng bala. Wala po kasi siyang kasamang bala. Nabili ko po to sa Lazada. Mga yan yung bayad. Yan. 879 kasama na pati shipping.